Alright guys, first day ng snowstorm. My goodness, grabe, pahirapan dito. Ganito lang buhay sa Amerika, pahirapan talaga. Talagang takbo mo 30 miles per hour to 40. Pinakamahirap. Kaya ganito talaga yung sitwasyon dito. Yun yung pinakaayaw natin na mangyari kapag kapag merong problema. May problema talaga sa snow, ganito talaga 30 miles per hour to 40 miles per hour. Talagang ingat ka talaga mag-drive. So, pero magiging okay to, hopefully magiging okay to later on, because ang government probably they start sweeping all the snows in the road. So ganito sila rito. So ngayon, since yung snowstorm nag-hit kagabi, so hindi kalala ngayon dito sa road na to. Pero ang problema nito mamaya or tomorrow, kasi yung snow map meron na naman non-stop to. So i-swift nila to, so talagang pahirapan talaga yung biyahe. At saka hopefully din na mag-umulan. Ito talaga yung gusto ng mga tao pag mag-snow. Uulan the next following day, pero mahirap mangyari yun. Kasi before na uulan, magbababa pa yung temperature. Yun yung pinaka-delikadong mag-drive after ng snow. Kapag nag-melt na yung snow, magiging frozen ice to. Para kang parang hawak-hawak mo yung isang ice sa kamay mo na napakadulas. Yun yung pinaka delikadong mag-drive. Tapos kaya nagpe-pray mga tao na sana umulan, kasi kapag umulan bababa yung tataas yung temperature, iinit kumbaga. So magme-melt yung yung ice. So kapag nag-melt yung ice, di ba win-win situation yun, kasi hindi na slide masyado yung yung daanan. So ganun yan. Talagang pahirapan talaga. At saka pinipray natin na ang tawag nun, hindi mag-snow talaga masyado. Pero since na may snowstorm talaga, binalaan na kami like a week ago pa. So ganyan talaga, expected na hindi na talaga like as in na hindi mangyayari. Expected na talaga na mangyayari kasi binalaan na kami a week after. At saka hindi like bago lang mismo. Kumbaga na to. Meron nang babala yung yung aming department of dito, weather. So ganun, ang napakahirap yung mga ganitong kotse, yung maliliit, kasi nag-skid yun eh. Tapos mababang delikado na mabangga yung yung sasakyan sa'yo. Kasi pag skid, wala silang control eh, maski nila ito yung nasa likod yung naglilinis ng daanan, nasa likod. So, 'di ba sabi ko earlier na meron yung government palaging active dito sa paglilinis ng ng road. Nasa likod sila, naghihintay sa akin. I-swift nila yung yung ice sa road para accessible, tsaka hindi danger sa mga sa mga nagtatrabaho. Nagda-drive ng sasakyan. Hindi hazardous sa kanila. Naghihintay yung government sa likod sa amin. Ang lalaki ng mga truck yung sweeper nila ng snow. Ang laki, hinihintay ko lang. Tagal naman mag green lights ng sasakyan ng traffic lights na to. Para masimulan na. Muna ng mandar. May init pa naman yung lugar dito sa kotse ko. Hindi na masyado yung yung snow. Okay. Pero malakas pa rin yung snow sa labas. Ang lang yung nakikita na yung visible na yung
yung paningin ko. Kaya dito yung problema ngayon kapag mag-snow talaga guys. Dapat careful ka na mag-drive. But on the other hand, kung ikaw ay bata katulad ng mga tao doon sa unahan, kung nakikita nyo sa camera, sila, nag-i-enjoy sila na maglaro sa snow. Tulad nitong mga tao na to. Tagal naman mag-green lights nito, grabe. Sira yata yun Inumaanda. Dapat mag-drive ka naman mahina rito. So since like I said, yung government nag-shift na sa road, hindi tayo ayaw nating pumunta ng back road. Ito yung mga back road dito, ito yung mga back road yung nasa gilid, mako-consider yan ang back road, although maybe I would say like 80 years ago yan yung highway. But meron ng mga mas malalaki pang road na pwedeng daanan na mas mabilis. Kasi pag dito ka sa back road dadaan, napakatagal mong umabot sa gusto mong puntahan. Kasi nga dadaan ka sa mga iba-ibang traffic lights. Kontra kung dito ka sa freeway nila, tinatawag na lang freeway, walang traffic lights, talagang dire-diretso. Pero ngayon snow, hindi masyadong mabilis yung takbo. Nasa lang 40 miles per hour, depende sa quality ng road. Problema kapag mag-snow guys, talagang pinaka-ayaw natin. Maganda lang yung snow sa mga bata, sa movies lalo na sa movies, yes, maganda yon. Imaginein mo, merong ganito sa Pilipinas, nagka-snowstorm sa Pilipinas, tapos meron pang Odette. Mas maganda pa yung road dito sa freeway hindi masyadong pangit kontra sa back road, pero tumatakbo ka lang ng 45 miles per hour. Yung ganda ng ganda ng nyo, sasakyan nyo pang snow. Pero talaga umiyak ako sa naluha ako guys sa balita sa Pilipinas, yung typhoon, napaka destructive talaga. Halos buong Visayas talaga yung na salanta. Talagang walang pinatawad talaga. Hindi lang
mas grabe pa siya sa ano tinamo ng Yolanda, kasi yung Yolanda mostly yung natamaan isang lugar lang eh. Itong Odette talagang tinamaan whole Visayas, tapos small part ng Mindanao. Talagang talaga napaka destructive talaga. Ewan ko kung kailan yung rehab matatamo. Talagang feeling ko talagang it will take years and years pa yan eh. Kasi biruin mo, nakita ko sa mga picture nila yung pa naman yung mga taniman ng mga anong tawag nito, yung coconut, as in talaga like destroyed. Walang naiwan. Mga sa bukid, mga pananim, talagang destroyed talaga lahat. Wala talagang as in wipe out. So paano mo mababalik yung yung sigla na ganda? Talagang mahirapan talaga. At saka yung tourism doon talaga mawawala yun, kasi sa yung mga falls na magaganda sira, yung mga baybayin sa sa like doon sa Siargao, yung mga nila, yung pang nila, yung surfing, wala talagang nasira lahat. Mga pananim sira, tourism sira, mga bahay sira. Imaginein mo paano mo i-rehab yung whole entire Visayas and small part of Mindanao. I-rehab mo yun, ibabalik mo yung bahay, paano mo yung kabuhayan nila. Napakahirap talaga. At saka isa pa, wala ng budget talaga. Tapos on top of that, mayroon pa tayong pandemya. Imagine niyo yan. Talagang parang tawag nito, yung parang inanuhan yung Pilipinas, yung binigyan ng nilatigo ng, kumbaga like anong tawag ng words na yun guys, kung sa Bisaya pa yun sinabihan, parang gaba. Yung parang ganon, gaba diha. Napaka sakit talaga, talaga tingnan, kakawa. Tsaka dito naman sa amin, although hindi dito sa mismo sa amin, doon malayo yun na lugar sa yun, like other part of states, sinalanta naman ng tornado, as in wasak talaga lahat doon. Tornado naman wasak, pero okay, at least sila na bumabalik na sa normal, as in wala na talaga. Pero still, yung ganong pangyayari, napasakit pakinggan na ma-experience yung trauma. Tapos lalo na ang bagyo sa Pilipinas, yung Odette. Pero mo, Paskong Pasko, New Year na New Year, tapos yun yung kumbaga yun yung regalo. Napakasakit talaga pakinggan. Kasi may mga relatives ko sa Visayas. Biruin mo, nagpasko sila, walang kuryente. Biruin mo yan. Saan ka sa Pasko? Lalo na sa Pilipinas. Nag-start yung Pasko sa Pilipinas September na. September pa lang start na yung Pilipinas ng Pasko. Imagine niyo yun. Walang kuryente, walang maayos na tubig dahil sinalanta sila ng Odette. Napakasakit talaga pakinggan. So anyway, paano na lang yan kung sino yung tatakbong pagka-politiko, presidente, talagang grabe yung dadaanin na problema niya. Kasi sa dami ng problema,
I hope na yung mananalo talagang pagka-presidente talagang yung deserving talaga, na lahat ng tao sa Pilipinas talagang pagkakatiwalaan nila yung gobyerno, na matino ito, wala tong bahid sa korupsyon. Mahal niya talaga yung bayan, at saka talagang hindi tamad magtrabaho. Kasi syempre kapag ikaw na isang tao, meron kang paninindigan sa sarili mo, tapos nakikita mo yung mga leader sa Pilipinas hindi maayos nila, as in questionable yung nila, yung track record. Syempre mawawalan ka ng mawawalan ka ng gana na bakit pa ako yung gagawin ko itong ganitong bagay, hindi man lang nila ginagawa yung bagay, yung dapat nilang gawin. Puro na lang ginagamit nila politika lahat, corruption dito, ginagamit yung kahirapan para lang mag-gain sila sa kanilang posisyon sa gobyerno. Mahawakan nila yung kapangyarihan. Tsaka ang daming fake news, kesyo ganito, ganyan. Hindi nila alam na pamilya nasa politika. Kung mayaman pa sila, papasok sa politika? Ilan lang yung sweldo? Magkano lang yung sweldo sa pagiging opisyal ng gobyerno? Bakit nila gagawin yun? Lahat ng pamilya nila nandoon. Sabi nga nila, your guess is good as mine. Kung meron kang sentido común talaga, alam mo talaga, magbabase ka talaga sa track record, hindi yung yung parang na lang, yung kumbaga desperado ka na lang, na akala mo yung isang panaginip na paraiso makukuha mo lang sa isang snap of the finger. Hindi pinagtatrabuhan, kumbaga. Hindi po ganun. Kasi mahirap po magpalakad ng isang pamahalaan. Lalo na questionable yung tumatakbo puro. Dapat mga tao maging wais, tsaka tumingin sa track record. So, I hope na-enjoy niyo yung views dito. Yan lang, maganda yung daanan dito ngayon. Sunday na Sunday dito, my goodness. Ganito yung yung takbo nila, ang babagal, pero mabilis na to. 40 miles per hour. Yung iba tumatakbo ng 60 nga. Yung isa, yung doon, yung 60 na yan. Matakbo sa normal niya, speed niya. Maganda yung kotse.
Although pwede naman tayong ganyan, pero iniwasan natin yung ano, aksidente. So yung technique dyan, malayo pa lang nag-stop ka na konti para ma-estimate mo kung saan ka, gaano ka kalayo mag-stop between sa isang car sa harapan mo. Kasi pag di mo yan ginawa, may chances na mag-skid yung kotse mo, tapos dire-diretso, wala kang control, baski nagbe-brake ka, automatic yun, nag-skid yung kotse mo eh. Hindi ka, yung brake mo pa baliwala talaga. Talaga yung Pasko dito, no? White Christmas eh. White Christmas, my goodness. Oh, yun yung sinasabi ko guys, oh, nag-skid oh. Amo, oh, wala na. Oh. Pero mo nasa ano na, sidewalk na siya nakapark. Oh, yun yung sinasabi ko kapag ganyan oh. Hindi ka mag-iingat, magaganyan yung kotse mo. Kaya mag-iingat ka mag-drive.
Alright guys, I'll see you guys later. I'll see you on my next video. Peace out. Bye bye. Yeah, boy.